Guys, good afternoon. Ma-unboxing ako guys. Ito guys, nagpapalit ako sang hair dryer na ako guys. So, nasira man ang hair dryer ko guys. Kaya nagpapalit ako sa amo maneho. Try natin siya guys. Yan siya. Buksan natin siya guys. Hirap man ito buksan. Hirap eh. Hirap buksan siya guys. Ayan. Ayan sa guys. Naikuan siya. Ito pa. Ito. Ay, ito. Ayan siya guys. Ang bigat siya guys. Ayan siya. Sticker. Ganda siya. Mabigat siya guys. I-try natin. Malaki ang wire niya. Ito siya. Tapos itong mga ito may warranty siya guys. May warranty 1 year. Ayan siya ang mga kuwan niya. Ayan ang warranty for 1 year. Tapos itong mga ano niya guys. Ayan siya. Balas ako. Ayan siya. Magkano kaya to? I didn't see how much. Let me see. Oh, yan siya guys ang price niya dito sa Kuwait. Ayan siya guys. Ang price. Ayan siya. Kita nyo guys ang price. Ordinary 500 pills. Sa atin equivalent sini is mga 6-700 siya guys. So i-try natin siya guys kung maganda siya. Guys, try natin kung okay ba siya. Ay! Guys, ang blower.
Yes, guys. See. Ang haba na kasi ng hair ko eh. Kaya yan. Mahirap maghirap magpamala. So guys. Then, my long hair. Okay, bye. Ito siya. Pangalan niya. Ang hair ko. Wow, may hair dryer na ako. Ganda sa guys. Yan siya. So, anong pangalan? Sonashi. Siya. Maganda sa guys. Ayan siya. Ayan. Sa Grand Hyper ni nako ginpapalit guys. Yan siya guys. Ganda siya. It's only for dinar 560. Pero sa ato siguro mahal na eh, mga 700, 800. Okay guys, bye. Thank you for watching. Don't forget to sub and like, share my YouTube channel guys, and Lozarito. Thank you. God bless you all. Bye.